Okay guys, kung may YouTube na po kayo, diretso na po tayo sa YouTube. Kung wala po, i-download po ang YouTube application. Pindutin natin. And then, magsi-search tayo kung ano mga sound memes mga gusto nating gamitin. Katulad ng slap me sound. Okay, tingnan niyo po to. Okay. Ang gagawin natin, i-share natin siya. Pindutin ang share and copy link. Pagtapos na po kayo niyan, punta tayo sa Google. Pindutin ang Google. Search natin ang MP3 juice. Pindutin ang MP3 juice free MP3 download. Okay. Dito naman po, ipipaste nyo. Ayan. And then, i-search natin. Okay. Pindutin natin ang download. Okay guys, nandun na yon. Punta naman tayo ngayon sa file manager natin para makita natin yung slap. Hanapin natin sa download. Okay guys, nakikita nyo naman, di ba? Andito na yung slap. Okay po. Thank you po sa panonood and huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Thank you guys.